Ganda-ganda ng pangalan ko tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul. Sa panga. Ikaw ang aking dasal, panalangin. Ganda-ganda ng pangalan ko tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul. Sa panga. Ikaw ang aking dasal, panalangin. Hiling sa may kapal at dalangin. Salamat. Ganda-ganda ng pangalan ko tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul. Sa panga. Ikaw ang aking dasal, panalangin. Hiling sa may kapal at dalangin. Salamat sa Panginoon. Ganda-ganda ng pangalan ko tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul. Sa panga. Ikaw ang aking dasal, panalangin. Hiling sa may kapal at dalangin. Salamat sa Ganda-ganda ng pangalan ko tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul. Sa panga. Ikaw ang aking dasal, panalangin. Hiling sa may kapal at dalangin. Salamat. Ganda-ganda ng pangalan ko tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul. Sa panga. Ikaw ang aking dasal, panalangin. Hiling sa may kapal at dalangin. Salamat. Ganda-ganda ng pangalan ko tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul. Sa panga. Ikaw ang aking dasal, panalangin. Hiling sa may kapal at dalangin. Salamat. Ganda-ganda ng pangalan ko tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul. Sa panga. Ikaw ang aking dasal, panalangin. Hiling sa may kapal at dalangin. Salamat. Ganda-ganda ng pangalan ko tapos tatawagin mo lang akong baby mo. Ulul. Sa panga. Ikaw ang aking dasal, panalangin. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Ako ay pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa sarili ko na ako masigit. Yeah, wait, ako masigit. Yeah, wait, ako masigit.